warahmatullahi wabarakatuh. Isang napakagandang araw sa inyong lahat. Alhamdulillah, muli na naman tayong nabigyan ng pagkakataong magkita at magsama sa panibagong leksyon ngayong araw. Muling nagbabalik sa inyo si Teacher Nisa, ang inyong makakasama at magiging gabay sa pag-aaral ng Araling Panlipunan 4. Maghanda na ang lahat sa ating makabuluhang paglalakbay kung saan lilinangin natin ang iba't ibang antas ng pag-unawa, pagpapahalagang panglipunan, at paghubog sa ating pinagmulan, pakikibahagi sa mga gawaing magpapaunlad sa bansa para sa magandang kinabukasan. Handa na ba kayong masaliksik ang ating bagong aralin ngayon? Very good! That's great! Bago tayo magsimula, siguraduhin nakahanda na ang inyong module, notebook, at ballpen. Sa nakaraang aralin, natutunan mo na ang Pilipinas bilang isang bansang tropikal, sapagkat ang kinalalagyan nito sa mundo ay nasa pagitan ng 116 at 126 degrees silangang longitude at sa pagitan ng 4 at 21 degree hilagang latitude. Kung hahanapin ang Pilipinas sa globo, ito ay makikita sa pagitan ng 23.5 degree hilagang latitude mula sa Ecuador na tinatawag na tropiko ng Cancer. Dahil sa kalapitan ng bansa sa Ecuador, kaya ito nakararanas ng maulang klimang tropikal. Matapos kong ibahagi sa inyo ang nakaraang aralin, simulan na natin ang masayang pag-aaral ng Araling Panlipunan. Ang ating tatalakayin sa module na ito ay ang mga salik na may kinalaman sa klima ng bansa. Ano pa kaya ang mga salik na may kinalaman sa klima ng bansa? Ito ay ang temperatura at dami ng ulan. Sa araw na ito, pag-aaralan muna natin ang unang salik nito. Ito ay ang tinatawag na temperatura. Ano kaya ang kahulugan ng temperatura? At ano ang epekto ng climate change sa temperatura ng ating bansa? Para sa inyong kaalaman, ang temperatura ay tumutukoy sa nararanasang init o lamig sa isang lugar. May katamtamang klima ang Pilipinas sapagkat nararanasan sa bansa ang hindi gaanong init at lamig. Karaniwang umaabot sa 31 degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura at hindi bumababa sa 23 degrees Celsius ang pinakamababang temperatura. Ngunit dahil sa tinatawag na climate change, nalalagpasan ang pinakamataas na temperatura mula sa 37 degrees Celsius hanggang 40 degrees Celsius kung ito ay panahon ng tag-araw sa bansa. Naitala ito sa lungsod ng Tugigaraw. Gayon din ang pagkakaroon ng pinakamababang temperatura na umaabot mula 6.8 degrees Celsius hanggang 7.5 degrees Celsius. Ito ay nararanasan ng mga taga-Atok Benguet sa buwan ng taglamig sa bansa. Ano nga ba ang kahulugan ng climate change at ano ang epekto nito sa temperatura ng ating bansa? Ang climate change ay ang hindi pangkaraniwang pangyayari sa kalikasan. Ang pagbabago ng klima ay pinaniniwala ang sanhi ng mga gawaing tao na maaaring makapagpapabago sa komposisyon ng atmosfera, tulad na lang ng paggamit ng kuryente, pagmamaneho ng sasakyan, pagputol at pagsunog ng mga puno at paggawa ng iba't ibang bagay sa pabrika ang dahilan kung bakit nagbabago ang temperatura at nakakaapekto sa klima ng bansa. Ang tindi ng init at lamig na nararanasan sa Pilipinas ay hindi magkakatulad. May mga lugar sa bansa na nakararanas ng matinding init at may mga lugar naman sa bansa na mas malamig kaysa sa ibang lugar. Ang halimbawa nito ay higit na malamig sa lungsod ng Baguio kaysa sa Maynila. Maraming lugar sa Pilipinas ang pinakamainit sa buwan ng Mayo. Sa ibang lugar naman ay pinakamainit sa mga buwan ng Abril, Hunyo o Hulyo. Sa buwan ng Enero, nakararanas ng malamig na panahon. Bakit kaya malamig sa Pilipinas sa buwan ng Enero? Ito ay dulot ng hanging nanggagaling sa hilagang silangan ng Siberia. Sa kabuuan,
maituturing na kainaman ang temperatura sa bansang Pilipinas. Dahil sa hanging nagmumula sa dagat at lupa ay maginhawa pa rin ang pakiramdam kahit mainit ang panahon. Nakapagpapaganda sa klima ng bansa ang hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko patungong dagat kanlurang Pilipinas. Kung minsan ay mas mainit sa lupa kaysa sa tubig. May mga pagkakataon naman na mas mainit sa tubig kaysa sa lupa. Paiba-iba ito dahil ang direksyon ng ihip ng hangin ay nakabatay kung saan ang mas mainit o malamig na lugar. Ito ang tinatawag na hangin monsoon. Ang mga hanging monsoon na dumadating sa Pilipinas ay ang hanging amihan at hanging habagat. Ang northeast monsoon o hanging amihan ay hanging nanggagaling sa silangang bahagi ng mundo. Ito ay pumapasok sa bansa tuwing Oktubre hanggang Mayo. Ito ay taong-taong nangyayari dahil sa action inclination ng mundo at sa tulong ng solar radiation na siyang nakakaapekto sa temperatura ng karagatan at kalupaan. Dito nararanasan ng katamtaman hanggang sa malamig na temperatura. Ang hanging amihan ay isa lamang sa mga hudyat na papalapit na Kapaskuhan. Ito ang dahilan kung bakit maaga ang pasok ng Pasko sa ating bansa. Tuwing sasapit ang second half of May hanggang second half of June, nag-uumpisa na ang madalas na pag-ulan sa ating bansa. Dahil ito sa southwest monsoon o hanging habagat na nakakaapekto lalo na sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Binubuo ito ng warm and moist winds na nakakabuo ng mga ulap. Lalo pang lumalakas ang habagat kapag may low pressure area o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kapag malakas ang habagat, mas maraming ulan din ang ibubuhos nito sa mga apektadong lugar. Pero kahit walang bagyo, posibleng magdala ito ng mga pag-ulan sa loob ng magkakasunod na araw. Kaya tuwing habagat season, tumataas ang posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa. Naintindihan mga bata? Alhamdulillah! Handa na ba kayo sa ating maikling pagsusulit? Very good! Narito ang inyong gawain. Basahin mabuti ang mga tanong at bilugan ang letra ng tamang sagot. Timer starts now. Karangalan kong ibahagi sa inyo ang aking nalalaman tungkol sa isang salik na may kinalaman sa klima ng ating bansa. Umaasa akong marami kayong natutunan at nabaong aral sa ating aralin ngayong araw. Naway pagpalain pa kayo ng may kapal na mawili sa ating mga susunod na aralin. Muli, ako si Teacher Nisa, nagpapaalala na ang pag-aaral ay hindi nagtatapos sa paaralan. Hanggang sa muling pagkikita, paalam!